Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Shout out sa mga kabisyo natin na hanggang ngayon hindi pa rin natutuloy ang outing. Ayan na. I'm so sorry to inform you guys. Pantropico is out. Raining in Manila is in. At tinawanan talaga natin, no? Yung mga hindi pa Ayan. Plano pa, ha? Paano yan? Sinasabi ko na nga ba ang mga natutuloy na lakad kapag ka senior citizen na kayo. Yan. Ang tagal nun, ha? Ang layo ng paghihintay. Alam mo, ang dami naming ang dami kong ganyan ng mga GC ng mga iba't ibang set of friends. Na kapag halimbawa, kumustahan, ganyan. O kaya magsisend ng mga link, ng mga kung ano-ano, tapos mag-uusap-usap na ko sa ano-anong bagay. Kapag ka may isa ng umentra ng, ano na, kailan na tayo magkikita? Ayun na, partner, doon na po natatapos ang conversation. Nothing follows. Wala man lang ni isang wala na. Wala na. Putol na talaga ang usapan. Ganun ka-abrupt. Kung meron man, partner, magtatanong, available ako sa ganito, ganyan. Tapos may isang hindi available sa ganyan. Hanggang sa wala na, hindi na lang siya natuloy. Hanggang sa ito na nga, rainy season na po. Ano na? Nakakalor. Oo nga, grabe, isang malaking good luck talaga doon sa mga nagplano noon, pero hanggang ngayon hindi pa rin natutuloy. Papasok na po ang tag-ulan. Ano na? Pero anyari na. Ang kagandahan naman, partner, ng papasok na ang tag-ulan, tapos finally matutuloy kayo kung kailan tag-ulan. Ang kagandahan naman, parang feeling ko medyo mas mura na ang mga off-season na talaga. Ay, mapapamura talaga kayo. Totoo, natandaan ko, partner, pumunta kami ng Boracay kung kailan off-season. Yung talagang, yung may trapal o may cover yung beach front, gano'n. Tapos kapag ka nag-swimming ka, hindi ko ito makakalimutan kasi natanggal yung bikini ko sa sobrang lakas ng alon. May gano'n, di ba? Nakakaloka. Tinangay ng jellyfish. Sabi niya yung kasamahan natin. Correct. Tinangay yung bra, akala nila kasamahan nilang jellyfish. Correct. Basta gano'n na siya. Yun naman ang nakikita kong kagandahan pag ngayon po kayo natuloy. Di ba? Ang medyo delikado nga lang dyan kapag halimbawa nagplano kayo finally, mas mababa na yung mga rates. Yes. Off-peak na ang mga rates, okay, 'di ba? Kaya lang meron din talagang posibilidad na hindi ulit matuloy, 'di ba? Kasi yun na nga, may mga nakaka-cancel na mga flights. Yan. Tapos may mga delikadong mga lugar na pupuntahan ninyo. Correct, na hindi pwedeng sobrang lakas ng headset. Medyo naglinis ka lang ng ng tenga mo kahapon. Ginamitan mo ng hairpin, no? Kaya natanggal maraming tutuli. Ayan, nalinaw ng pandinig mo ngayon. Pero tama yan, hindi ako agree, no? Kapag summer talaga, may downside, may good side din. Ganon din naman pagdating talaga ng tag-ulan. Kung mag-outing kayo, for example, ito ngayon, pilitin lang nating ituloy. Kasi planado na talaga. May plano talaga tayo magtutropa na mag-beach. Ang kagandahan yan, makaka-avail kayo ng mura. Kasi rainy season, off-peak kung tawagin, o low season. Correct. Tama si partner sa sinabi niyang mapapamura ka nga lang talaga. Diba? Totoo. Kasi ang daming downside Tinan nyo, kunyari sa beach, hindi kayo makakapag-stay dyan ng matagal. Pwede naman, kaya lang may posibilidad na hindi na po kayo makauwi, di ba? Na may posibilidad po na kayo na po yung inaalay sa dagat for the year. Di ba may ganon? May ganong sinasabi. Kasi ibig sabihin, hindi siya kalma. Oo, medyo. Hindi kalma kasi nga, iba talaga ang season ng summer. Yes. Na tirik ang araw, kalma din po ang dagat. Kalma ang lahat. Kumpara sa hangin-hangin na. Correct. Nakakatakot na po yung alon. So, totoo. Kaya
tingnan mo, yung punta ni Nicole, bra lang yung natanggal sa kanya, paano ikaw? Totoo. Buti nga nung mga panahon na yung partneran, medyo bumibigat-bigat na ako. Hindi ako natangay. hindi ako nakuha ng dagat bilang lang pabalik ng shore. Yeah, ganon lang partner. Hindi ako kinuhang alay. Pero hindi totoo delikado na po talaga kapag ganyan yung ilalim, yung riptide na sinasabi. Yes, yung akala natin mababaw pa. RIP tide tawag doon totoo din kasi madami talagang delikado siya. Yun na lang talaga yung downside. Kaya lang gusto nyo matuloy di okay, go, 'di ba? Pero depende sa perspective mo. Pwede mong tingnan na walang sunshine. Ayan, 'di ba? Paglakad ako sa shore. Correct, hindi ako maiinitan. Yan, 'di ba? Hindi masasayang ang glutathione. Ganon. Tsaka may ang kagandahan din naman talaga bukod sa talagang nagmumura siya. Hindi naman siya, may mga days na hindi naman talaga 24 hours umuulan. Kumbaga may mga portion of the day naman talaga na pwede mag-swimming. Yun nga lang dahil hindi na siya season, medyo may talagang kailangan pong magdoble ingat. Correct, may risk talaga. Ako na-experience ko dyan, yung nagplano kami ng rainy season, talagang isusugal mo Oo, correct. Ipagpe-pray mo talaga na sana yung weekend na to, for example, pagpe-pray mo na hindi po umulan. Tama. O kaya yung sabihin na hanggang Wednesday daw yung bagyo, palabas na siya ng Thursday, Friday kayo. Yan, mga ganon. May risk mas mababa, pero may posibilidad din talagang mas mababa nga yung presyo, hindi pa rin matutuloy. May ganon talaga. Oo. Dumating kami doon, maaraw naman. Thank you Lord, pinagbigyan mo kami ng magandang weather. So makakapag-swimming, maganda sa picture-to-picture. Come uwian day, partner. Yan na dumating yung masamang panahon. Yan. Island yun. Ayun na nga. Ito ba yung na nagkaroon tayo ng memo? Iba pa to. Iba pa to. Nagkaroon kami ng memo dati kasi may pinunta po kaming island, hindi po kami nakabalik kasi sumama yung panahon. Wala na pong reading, wala na pong bangka na gustong mag-risk at hindi parang bawal na siya pinagbawal na siya ng Coast Guard kasi baka hindi ka rin naman makauwi, 'di ba, kapag pinilit mo. So wag na lang stay in the island na lang. So nagka-memo ka? Ha? Dalawa tayo. Dalawa alam tayo nun. Alam mo, katanungan sa akin, bakit tayo nagka-memo? Hindi ba kayo naniwalang stranded kami sa isla? Oo nga. Hindi nyo ba nagsisinungaling pa rin kami hanggang ngayon? Hindi, baka kasi dahil maulan partner, hindi man na tayo umitim, di ba? Or baka sadyang, nung mga time na yun, wala pang mga glutathione, hindi, maitim na talaga tayo. Walang so parang ebidensya. Walang ebidensya na tan line man lang, ganon. Kulay tan na talaga yung kulay natin. Alam mo naman time na yung kulay putik talaga tayo. So walang naniwala, di ba? Parang oo nga, no? Wala lang, bigla nag-flashback sa akin. May memo ka pala. Hindi, di ba may memo tayo nun? Or parang... tayo pala yun. Hindi, tama ba? May memo ba? Or hindi tayo hindi pinag-board? Hindi ikaw may memo, ako suspended. So kayang pala isipan sa'yo, ba't ako hindi na-suspend? Isa pang pala isipan nyo. Totoo ba? Alam mo, hindi ko talaga matanda na na-suspend ka, tas ako hindi. Pero ngayon ko lang na-realize din, no? Bakit may memo? Hindi, kasi hindi ka nakarating Ay, kahit dapat sa boardwalk. Hindi ba valid? Hindi ba valid yung hindi ka makapag-swimming pabalik ng Maynila? Anong gagawin po namin? Ipipilit namin para hindi magka-memo. Pero may posibilidad na diretso na po kami sa langit. Hindi, let go na natin, partner. That was Inaalala mo kasi. That was tapos more... na yung usapan doon, nakabaon na yun, naungkat na naman. Hindi kasi naalala ko lang talaga yung hindi tayo nakabalik. Kasi yun yung... Kasi totoo naman, na-stranded tayo. Correct. Ano gagawin natin? Ito tsaka as if naman, sino naman nag-enjoy na na-stranded, di ba? Tapos pagbabalik mo may memo ka. Basta parang, hindi, ang alam ko, partner, okay, ang pagkakaintindi ko bakit tayo may memo nun. Ito ma-refresh my memory. Ayan tuloy na nariwa naman. Hindi, alam ko, partner, parang sinampulan tayo. Parang tayo yung sample. Tama ba? Mali po ba? Mali yata. Mali yata. Sample? Hindi, parang sample naman. Sampulan nga itong dalawang to. Hindi, parang parang power trip, gano'n. Hindi naman. Hindi na sa gano'n. Pero parang ang pagkakaintindi ko, ewan ko kung mali lang yung explanation sa akin nung na supervisor nung panahon na yon. O baka sobrang, hindi, tsaka di ba parang bumalik tayo, parang hindi nga tayo umuwi muna sa mga respective homes natin. Dumiretso kami dito sa sobrang nervyos namin. Mabuhangin pa po yung paa namin, patuloy nag-ari kami ng isla na stranded po kami doon. Parang ganun. Tapos parang bumalik tayo Sunday. Pag Sunday naman, parang parang extra araw siya noon. Parang ganun. Ewan ko, basta ang understanding ko is, parang it was a sample na hindi porke Nicole and Chris palalagpasin. Okay. Parang ganun. Yun yung understanding ko.
Hayaan mo na. 15 years ago na yung partner. Please let it go. Ay, wala talaga na-realize. Bakit nga ba may memo? Akala ko mabilis ka mag-move on. Huwag mo na ako idamay kasi nag-overthink ako ngayon. Basta tagal ako mag-move on sa'yo, partner. Na walang nagtanggol, no? Na parang walang naniwala na nasa isla. Totoo ba? Honest to goodness, mga nasa kaibigan. isla kami. Saan ba? Marinduque ba? Marinduque. Stranded po kami doon. Kasi umattend kami ng, ng event. Isang beses lang babiyahe yung Roro. At that time, parang canceled pa yung biyahe kasi nga masama yung weather. Correct. Ayon sa Coast Guard, bawal nang mag-travel. So, nandun lang kami. Pagbalik namin ng opisina, may nagiging sa amin. Oo, kasi bakit? Hindi, tsaka parang galit silang lahat. Alam mo yung seryoso, yung parang ganun. Parang hindi din ba nila naisip na kami din mismo, hindi kami nakauwi sa mga pamilya namin. Na kung mag-aalala, pamilya muna siguro. Hayaan mo na. Let it go. Let's let move it go. on. Pero no, kasi pinaalala mo, change topic na. Change topic. Ang bottom line is, may ganyang possibility. Yes. Kasi nung time na yun, partner, maaaring yung nangyari yun, natuloy tayo kasi good yung weather papunta. Although rainy season na rin talaga, para mga July ata yun. Mga correct. Ganito na yan, June, July. Basta ganun yung rest. May ganon. So, pero dahil nga, goods to go naman. Kasi gano'n naman they will cancel kapag talagang hindi talaga posible. Dahil goods to go, nakapunta. Yun nga lang, kapag ulitin namin ganitong panahon, may posibilidad pong hindi makabalik. Diba? Yeah. Sa oras. Oo. Makakabalik naman, pero make sure na handa rin kayo sa memo. Oo, handa rin kayo sa memo. Babalik ulit sa memo. Mabalik sa memo. Handa kayo sa mga ganong consequences. May mga ganyan. May risk. Meron talaga. Lalong-lalo na ito nangyayari ito sa ilang mga kabataan. Lalong-lalo na, ang tawag dyan karma pag hindi ka nagpaalam. Yan, isa pa yan. Diba? Sabi mo, may sakit ka. Yan. Or sabi mo, may team building yung office. Yan. Makita ka. Hindi ka makauwi ngayon kahit gusto mo nang umuwi. Paano stranded ka? Paano ipapaliwanag? Diba? Ganun. So may ganon. Totoo, no? Yung mga mag-outing ngayon, pwede nyo namang ituloy. Pwede, kasi pinupush naman. Alimbawa, ito recently partner. Itong weekend, pumunta kami sa isang water park sa Clark, sa Aquaplanet. So, of course, water slides, ganyan. Pero bago ako pumasok, at saka bago naman talaga kapag katuningnan mo yung website, meron talagang sinasabi doon na pagkapangit yung weather condition, i-close nila, i-close nila yung ilang mga slides or ano tawag doon? Slides. Slides. Ride na din kasi nakasakay ka sa salbabida. So I consider it as a ride. Ganyan. 'Di ba? So may posibilidad din talaga gano'n na medyo nung weekend 'di ba sobrang maulan pero sa Clark makulimlim lang siya. Hindi siya bumuho. So lahat ng attractions open siya. Pero may posibilidad nga na may mga i-close, 'di ba? At hindi mo pwedeng ipilit 'yon na nasasabi mo, paano nagbayad kami? Ganun. Hindi mo pwedeng ipilit kasi syempre safety is very important. Totoo Your yun. safety is of utmost priority. Yes. Ganun. Kaya nga ba tayo nagka-memo, dapat safe tayo. Bumalik sabi ulit ko sa'yo Nakarating na tayo ng Clark Bumalik ulit tayo ng Marinduque. Nakalimutan ko na talaga to. Biglang nariwa na naman Nariwa na naman talaga. Na parang wala ba nakaintindi na dapat magpasalamat muna kayo kasi safe kami. Hindi, ganito. Baka kasi partner nung time na yun, mainit sa Maynila. Parang katulad ng ganito. I'm trying to understand the memo. The memo. Parang natandaan ko dati, ito na lang, kanina partner, buong SLEX mula Laguna hanggang bago mag-Alabang, ang ulan ang lakas. Nung pagpasok ng Alabang as in sobrang init. Alam mo yung parang, kanina yung wiper busy. Ba't kayo nang init-init? Ilang inches lang ang difference, diba? From kung saan kami, isang kalsada lang pati ang dinaanan. So, hindi mahirap paniwalaan na nagkaling ka sa maulan kasi nga ang init-init. Correct. So parang feeling ko nung mga time na yun, baka mainit sa Maynila. So parang walang maniwalang valid naman, valid. Valid, diba? Nangyari na rin sa akin yan dati. Late ako. Galing ako Mandaluyong. Dalaga pa ako nito Kasi sobrang bumabaha sa amin. Yung area na pag-hostan ko, Evergotesco Commonwealth. Tapos na late talaga ako kasi talagang hirap ng mga time na nagko-commute lang ako. Pagdating ko sa Commonwealth, walang maniwala sa akin partner kasi ang init-init sa Commonwealth. So feeling ko mga gano'n ang mga nangyari. Sige. Okay na ba? Pwede na bang move on? Forgiven na. Forgiven. At saka higit sa lahat partner, feeling ko yung files na yun, let go na natin. Baka mamaya alalahanin pa nila. Nasunog na sila kasama noong 2019. Diba? So, let go. Let it go.
Hindi, pero again mga kabisyo, yun na, medyo maulan na. Totoo, papasok na ang papasok tag-ulan. na talaga ang tag-ulan. Hindi po namin alam kung kailan talaga yung officially, pero nakaramdam tayo nitong nakaraang weekend. And Oo. maski ngayon, 'di ba, na may manakanak ang pag-ulan, 'di ba, na medyo hindi na maganda yung panahon. Ako na confirm ko talaga nitong weekend na mas gusto ko talaga yung sobrang init versus kaysa sobrang umuulan. maulan. Oo. Kasi sobrang reklamo talaga nung sobrang init ng panahon, pero mas mahirap rin talaga ngayong maulan. Nako. Mas hindi natutuloy yung mga bagay-bagay pag mainit, okay pa 'di ba? Kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic. Feeling ko ito, tuloy rain or shine, ang birthday celebration ni Sir Gary Gumpal. Uy, happy birthday Sir Gary. Galing kay Dr. Ellen Gumpal ng Balagtas Health Center, Pamplona 1, Las Piñas. Ingat po kayo. Brought to you by